Hi everyone! It's me Michelle and welcome to my YouTube channel. So today's video ay magkakaroon tayo ng another video. So almost or more than 1 month na po na hindi tayo nakakapag upload ng videos and I'm sorry for that. I'm trying my best. Ayan. So ngayon ay magkakaroon tayo ng video which is magre-reflect. Ano tawag ito? Magre-react tayo dito sa tumitrending. Sobrang trending na paubaya ni Miss Myra De La Torre. Ayan. Sobrang, nung nakita ko to, sabi ko, ano meron? Ano meron? Kasi ang bilis tumaas o dumami ng viewers niya. So, this was published last Feb 14, if I'm not mistaken, and 5 days na siya ngayon. Yeah, it's going 5 days na siya ngayon. At guess what? It's 17 million views na siya sa YouTube. Ayan. So, sabi nila sa akin, panoorin mo maganda. Panoorin mo as in maganda siya. At may iiyak ka talaga. So, sabi ko, sige. Papanoorin ko siya, gagawan ko siya ng reaction video. Hindi ko pa talaga siya napapanood. Hindi ko pa siya napanood ever nung sinabi nila. Kasi gusto ko i-surprise ko yung sarili ko. Gusto ko i-surprise sarili ko. Anyway, I'm a fan of Miss Myra De La Torre. At sa mga kantang gawa niya, especially yung mga sad songs. Kasi very love ko yung mga malulungkot na kanta. Yung mga sente-sente, ganyan. Basta ganun. So yun. So, kung kayo napanood nyo na, pero ilalagay ko pa rin sa link natin sa description box yung link ng video para mapanood nyo po at samahan nyo akong panoorin at mag-react dito sa sobrang trending na kanta o video ni Miss Myra De La Torre, which is sinamahan pa nila ng Josh Lea, which is si Joshua Garcia at saka si Julie Barreto. So yan. So let's start the video. Yan! Okay, so ito pala ay it's like, wedding. Wait. Nakalagay the last chapter. Kung kayo ay nakasabay sa YouTube channel ko, ang last upload ko before ito ay kumanta ako ng paubaya ni Miss Myra De La Torre. Kinanta ko lang din siya. Yun. Pero di ang mahal. Kalungkot naman talaga ng kanta. Pero mapangiti ka lang. Pero hanap mo siya kung masaya. I proposed. Anyway, ilalagay ko dyan dito sa baba yung video. Ay, ang ganda. Si Joshua Garcia, parang Janet Cruz.
Disclaimer lang po huwag niyo po ako ibabash kung ano man po yung masasabi ko. It's my opinion po. Nandito na ako sa part na nasa ano na sila, nasa mismong church na. Tapos, bigla na nag-walk out. Wait. Nag-walk out si Julia. God, ang sakit nito. Alam mo yun, yung... Wait. Ang sakit. Hindi ko pa naman naranasan yung, yung mga ganito, diba? Pero sa napapanood natin mga drama or telenovela, ganyan. Yung mismong sa araw ng kasal, tapos biglang may ano mo yun? May hindi tutuloy sa dalawang ikakasal. Ganyan. Sakit nun. Sobra. Oh my God. I'm sorry. Yung ano, yung sinabi niya na, sorry, napagod ako. Sorry. Yung mga sorry niya, tapos sabi niya, binigay ko sa'yo lahat. Binigay ko sa'yo lahat. Sorry kasi naubos ako. Ganun. Sorry kung maingay yung kapitbahay. Sorry.
niya rin na protektahan o gusto niya rin na siya sa mga bagay na pinagdaanan ni Julia noon, siguro nung time na yon. Pero, hindi nga ba yung takot niya? Hindi ba yung takot niya? At sabi niya, siguro kasi alam ko na rin na hindi pa tayo para sa isa't isa. Oh my God. Ito yung pinakamalungkot na part. Yung kita kayo, di ba? Kita kayo, or hindi kayo kinakita. Tapos, magti-thank you kayo dun sa mga memories. Tapos, biglang alam mo yun, yung habang sinasabi mo na, salamat sa memories, salamat sa mga bagay na magsama tayo. Tapos, biglang nag-flashback sa utak mo yung lahat ng yun nga, yung mga ginawa ninyo ganyan na mga happy memories niyo together. Kasi isip mo, hanggang memories na lang kasi wala na talaga. Sakit. Doon may binanggit din dito na sa mga, mga pangarap. Kasi diba, pag kayo, aminin nyo, kasi aminado ako sa sarili ko din. Na, diba, pag halimbawa kayo mag-relationship or, alam mo yun, yung tingin nyo kasi, pag kayo kasi in a relationship, pag kayo lalo na pag medyo tumatagal yung relationship, naiisip nyo rin na, diba, hindi naman tayo pumapasok sa isang relationship para lang, for ang tawag, experience. Hindi ganun, diba? Lagi nating iniisip na pag pumasok tayo sa isang relationship, yung tao na yun na yung gusto nating makasama habang buhay. Ganun. Lagi yung nasa isip natin na ganun. Kasi hindi naman siya ganun hindi naman laro-laro lang yung papasok sa relationship eh. Ganyan. Siyempre, pag sa relationship kayo, napag-uusapan niyo yung mga dreams nyo, yun yung mga pangarap nyo, yung mga gusto nyo marating sa buhay na magkasama kayo. Pero, hindi na mangyayari kasi nga, wala na. Diba? Ang sakit nun. Sobrang sakit mo. Nanasan ko eh. Kaya ang sasabi ko yun. Sakit talaga. Ang hirap magpatawad. Panis. Ang papatawad kasi hindi yan overnight. Alam mo kung nakagawa sa'yo ng kasalanan yung isang tao, lalo na yung pagpapatawad, lalo na pag yung kasalanan ay sobrang malalim yung pagkakasala, ganyan. Hirap magpatawad, Baramis. Pero hindi rin naman pwedeng habang buhay mo rin namang baon yung sama ng loob mo o yung galit mo, dapat nire-release mo rin yun. Ito, pinapakita din dito na, alam mo yun, kailangan natin magpatawad, mag-let go.
para maka-move on. Kasi ang hirap mag-move on sa buhay pag may dala-dala kang hinanakay sa puso. Take care of yourself. Pinapatawad. Tapos pinapadaya. Ay, Miss Moira! Grabe ka! Grabe ka! Oh, it's okay. It's okay. Ang sakit. Ang sakit ng video to. Ano naman ikaw, Moira? Bakit ka ba ganyan? Inaano ka ba namin? Inaano pa kita? Ayun. Sakit sa dibdib, no? Aminin niyo, siguro napanood niyo rin to, ano? Sakit sa dibdib, no? Masakit sa dibdib, pero nandun yung magpapalaya. Ganyan, nandun yung magpapalaya. So, in my own opinion, sa akin, pinapakita lang sa music video na to, yung closure. Kasi sabi, diba, the last chapter, or yung closure na nung, ano nila, tandem. Parang ganun ba? Kung hindi ako nagkakamali. Kasi nga, parang wala silang, ano, diba? Parang wala silang closure nung nagkiwalay yung ni Josh Leia. So, parang ito yung way of closing the chapter of, you know, ano mo yun, to move forward, parang ganyan. Pinapakita lang dito yung unang-una, may apat na bagay akong nakita dito while watching this video. Unang-una dun yung paghingi ng, unang-una dun yung paghingi ng sorry. Kasi diba kung makikita niyo dun sa ano, yung alam mo yung pagkita, pagbalik ni Julia dun sa church. Oo, church. Humingi agad siya ng sorry. Sorry. Pagod ako, ganyan, di ba? Ang daming sorry. Ganon din si Joshua. Humingi rin siya ng sorry. Nag-sorry siya. Ayun yung, kasi sa, totoo naman yun, sa isang relationship, pag halimbawa wala kayong closure, or kahit hindi naman sa, kahit hindi sa romantic relation, kahit sa family relation, ganyan, di ba? Pag halimbawa, bigla kayo nagkagalit, tapos hindi kayo, parang alam mo yun, bigla kayong naghiwalay, na wala man lang, hindi kayo nagkausap, nang wala man lang, hindi alam ng bawat parte na kung ano yung dahilan, kung bakit bigla nagkaganon. Diba? Ganun. So, maganda to, yung pag nagkita kayo, or pag, alam mo yun,
ano may reconciliation, parang ganun. Yung pag nagkita kayo, hingi kayo ng sorry. Ayan, hingi tayo ng sorry. Hingi tayo ng sorry. At then, ang sumunod doon, yung pangalawang point ng video ay yung bakit? Ano nangyari? Yung rason. Yung rason, yung mga rason nyo kung bakit nagkaganon. Bakit nga ba tayo nagkaganon? Ano bang pinagmulan? Ano ba yung dahilan? Ano ba yung dahilan? Kung kaya ungkatin, ganyan. Kung kaya para maintindihan, pwede na natin siya ungkatin, pwede natin siyang sabihin. Bakit? Bakit nga ba? Bakit nga ba nangyari sa atin to? Diba? Bakit nga ba, ano nangyari sa atin? Ano meron? Ano nangyari? Para natin balikan. Alam mo yun, minsan kasi pag may mga bagay tayong, alam mo yun, may mga bagay na nangyari na, tapos biglang nagpa-flashback sa utak natin, di ba? Minsan naiiyak tayo, minsan din naman, parang mas madalas natatawa tayo. Nangyari pala yun sa atin. Ganun pala yun. Akalain mo yun. Yung mga ganun. And then din pangatlo ay yung thank you. Magpapasalamat tayo doon sa mga bagay na nangyari. Sa mga bagay na kasi diba yung sa memories, thank you for the memories. As in, yun talaga yung madalas lagi na pinapasalamat. Pag may isang tao na, alam mo yun, pag maayos kayo maghihiwalay, laging may pagpapasalamat. Laging may pagpapasalamat. Salamat, nakilala kita. Salamat sa memories. Salamat sa mga bagay na, alam mo yun, na ganun. Kahit pahirap, magpasalamat tayo, alam mo yun, kasi, magpasalamat pa rin tayo kasi, doon sa mga taong nakilala natin, may natutunan tayo. Ayun. At ang pang-apat ay pagpapatawad, di ba? Sabi ni Josh. Pinapatawad na kita. Tapos sabi din ni Julia, di ba? Pinapatawad din kita. Ang ganda nung time na yon. Ang ganda nung moment na yon na alam niyo parehas kayong dalawa na papatawad. Ayan. Parehas kayong dalawa na, alam niyo yon, ano na siya, na-release niyo na lahat. Tapos, tanggapin na din sa sarili ninyo na kailangan na natin magpatawad, kailangan natin mag-let go to move forward sa buhay. Sobrang hirap kaya. Diba nabanggit ko kanina, sobrang hirap magpatawad. It takes time. Para, lalo na kung halimbawa, sobrang lala ng ginawa sa'yo. Alam mo yun, yung sobrang lalang-lala ng ginawa ng tao sa'yo, mahirap magpatawad. Oo. Sobrang hirap magpatawad. Mahirap magpatawad, pero kailangan natin ibigay yon. Kailangan natin ibigay yung pagpapatawad na yun sa taong nakakasakit sa atin. Mahirap, pero kailangan natin gawin. Para, alam mo yun, di ba, ang hirap-hirap mag-move forward pag meron kang dinadala sa dibdib mo, may dinadala kang hinalaki sa puso. Sobrang hirap nun kasi pagising mo sa umaga, tapos halimbawa, if ever na makita mo yung taong nakasakit sa'yo, diba? Ang bigat. So, kailangan nating magpatawad. Though, diba sinasabi nila, bakit pag nagpatawad? Diba pag nagpatawad ka, forgive and forget. Pag nagpatawad ka, dapat kakalimutan mo. Hindi yung tipong kakalimutan mo na parang sige na nga, panatawad kita, wala na yun, parang ganun. Pero hindi, minsan kasi, yung parang ibig sabihin ng forget na yun, yung hindi talaga as in parang hindi natin as in nakakalimutan. Or, alam mo yung kakalimutan natin, yung forget na yun, yung kakalimutan natin yung hindi magandang ginawa sa atin ng tao, pero maalala pa rin natin siya. At pag naaalala natin siya, hindi sama ng loob yung ang sa dibdib natin. Kumbaga, pag naalala natin yan, alam mo yun yung parang matatawa ka. Yung matatawa ka, yung hindi inis yung papasok sa puso o sa utak mo pag naalala mo yun. Kundi yung parang matawa ka na lang kasi, nangyari pala yun. Parang ganon. Pero, alam mo sa sarili mo na wala na. Kahit na maalala mo man yung pangyayaring yun, nagawa na sa'yo, wala na. Wala na yung sakit, wala na yung hinanakit, wala na yung ano. Kasi alam mo sa sarili mo na, past na yun. Tapos na yun. Kumbaga, okay na kayo. Ganon. At ito sa kanta nga,
sa title pa lang, di ba? Paubaya. Ayun yun, para pang-lima natin yun. Pang-lima. Sige, pang-lima. Pang-lima natin yun. Paubaya. Kahit anumang bagay na pagdaan natin, hindi lang naman it's all about, romantic relationship eh. Dapat sa buong, alam mo yun, sa lahat ng relationship na meron, sa family relationship, sa friends relationship, sa mga anong klaseng relationship. Alam mo yun, paubaya. Hindi naman yung paubaya na as in yung paubaya mo dahil parang ganun. Paubaya natin kay Lord. Ipaubaya natin kay Lord yung mga bagay. Yung mga bagay na hindi natin kaya i-control. Hindi natin, hindi natin kaya i-control ng mga bagay yun. Pero si Lord kaya niya i-control yun. Basta ipaubaya natin sa Kanya. So, ipaubaya natin sa Kanya lahat ng bagay. May mga pangarap tayo. Ganun. Talagang darating sa buhay natin na madadapa tayo, pero wag natin kalimutang bumangon muli. Ganun lang. Ganun lang. Lagi ko nga sinasabi sa sarili ko kasi naranasan ko madapa ilang beses. Yung pakiramdam na parang hindi mo na kaya, parang parang hindi mo na kayang bumangon ulit. Alam mo yun, naramdaman niyo ba yun? Naranasan niyo ba yun? Pero, alam mo yun, nahihingibabaw pa ninyo. Buti na lang talaga kasi yung faith ko at yung mga taong nakapaligid sa akin, sobrang magmahal, alam mo yun, talagang thank you din sa mga friendship at sa lahat ng mga family, sa lahat ng kasi alam mo yun, kahit na sobrang down yung pinagdadaanan natin, na andyan lang talaga, may mga tao pa rin talaga na magli-lift up sa'yo, especially si Lord. Basta ipagpaubaya mo lang sa Kanya, pabaya mo sa Kanya. Sobra. Kasi, alam mo yun, ang daming Ngayon 2020, di ba? Ang 2020, sobrang dami natin pinagdaanan. Sobrang hirap ng pinagdaanan natin. Pero, alam mo yun, pasalamat tayo. At dasal tayo kay Lord. Ipaubaya natin sa Kanya kasi lahat ng bagay ay meron kung bakit nangyayari. At lahat ng bagay na ito. At after nito, di ba? Sabi nga nila, after ng sobrang lungkot, ay merong saya. Sobrang, kung meron na tayo pinagdadaanan ngayon na hindi natin, alam mo yun, parang natin wala, paubaya natin kay Lord. Hayaan natin si Lord na siya maging driver ng buhay natin. Hayaan natin siya ang mag-direct ng buhay natin kasi pag si Lord ang hinayaan natin, the best yung mangyayari, the best. At yun sa kanyang tamang panahon at sa tamang oras na bigay sa atin. So yun. So maraming salamat guys for watching. Thank you for watching my videos for today and I hope na pag-upload na rin ako ng mga videos, diba? As in, gusto ko na mag-upload ng videos everyday, kakayanin. Ayan. So maraming salamat sa panonood, maraming salamat sa suporta at pagmamahal. Ayan, so I will see you guys on my next video. Thank you for watching. God bless.